Siyempre ayoko kasing tumagal na or hindi ko sila makita. Minsan ganyan sila eh. Andun na sila sa likod mo, hindi ka kakatukin eh, bukas na pala. Pagagalitan ka pa kapag hindi ka umatras agad-agad. Eh anong magagawa mo kung yung truck driver rin natutulog? Yes! Bilang truck driver, may oras ka ng pagdadrive, siyempre pagkatapos mo mag-drive, matulog ka, kailangan mo matulog. Yun naman yun eh, sa normal na tao. Kailangan natin matulog. Kaya pagka hindi ka alerto, hindi mo tignan yung sa likuran mo kung andun na sila, hindi ka nila pupuntahan dito para katuking buksan mo ang pintuan. Kasi sila guys yung tagakat ng shield natin sa likod, since sila lang ang authorized, kasi dito meet inspection to eh. Alright guys, dito na tayo sa yard. Ay, mga tulog na sila. Bebe, bye okay? Clarky, okay, Ate Sinel. Ayan mo na, pahinga na sila. Tekahan, buksan ko lang. Alright. Alright guys. Yes! Balik biyahe na naman tayo. Maagang paglalakbay ito. Aga. Sana mag-start itong truck. Na i-charge ko naman ito eh. Na i-plug ko. I'm sure na aandar ito. Tsaka hindi masyadong malamig ngayon eh. Kaya aandar ka. Alright. Alright. Painitin muna natin yung engine switch. Rebuild it, you mean? Yan. Tsaka natin ngayon start. Yun. Thank you Lord. Let me start. Yes! Tapos alalayan ko si Mrs. Dalhin niya rito yung mga kung ano pong kargamientos. Yes! Tapos sa pidahan may mga snowan. Okay, maglagin ako. Lagin tayo. Para makapagsimula na tayo ng mag-pedrick. Oops. Kaya mo? Dala na ako ng isang ganito guys. Para hindi na yung malilit. Tapos may pitchil ako dyan. Para sigurado na. Yan. Tama-tama. Naka rin tayo guys. Nakita nyo yung off duty ko. Naka 37.55 37 hours and 55 minutes tayo. 36 lang ang reset. Sakto ang reset lang. Ulit. Wow! Okay, so
bababa ako. I-set up ko, kunin ko lahat yung mga ano, yung ating mga cord doon. Try mo. Hmm? Ano yan? Yan, nakalagay na tayo. Ikaw nang bahala muna dyan, Han? Ha? Sige, kabayin ko lang. Pagtakit, try mo. Anong gagawin ko? Pagtakit. Ay, lagay ko sa ilalim? Ay, Ay, okay. Nagit ko. Sige. Lagay mo lang dyan. Ito hanapin natin pagka. Tara, babayin natin, guys. Alright, dito natin i-shoot lahat na naman. Oh, sige yan. Hinangin pala. Alright guys, trabaho. Andun. Yan. Kailangan natin kunin to kasi baka mamaya tirahin ng walang wala na tuloy akong magamit niyan. Pag ito tinira, yung dadalhin natin sa truck. Okay. Alright. Tara guys, kunin natin ang trailer. Kailangan ko magpahugas na naman ng truck. Doon, kunin natin yung trailer doon. Buti na lang umandar. Kasi kung hindi, patay na naman tayo niyan. Problema na naman ako nito sa ko niyan. Paano start? Aantayin ko sila. Ewan ko.
Ito yung ating trailer. At andun sila misis, iatras ko tapos pa anuin ko na muna sila. Buksan ko muna yung gate doon para makalis na sila. Mga bata eh may pasok bukas eh. Mamaya pala kasi bukas na ngayon eh. Yun. Tag test. Yun. I-hook ko muna. O i-ano ko muna yung ano. Bagong lahat. Alright. Ano ko muna sila misis guys. Pagbuksan ko muna sila ng gate. Ha? Pagbuksan muna natin sila ng gate. Han! Para makauwi na sila. Magpe-pre trip pa ako eh. Ayan. Ba't ang bagal? Para makapagpahinga na sila. Hop! Magpe-pre trip lang ako. Patapusin ko na lang yan. Naman kami. Oh, kiss na ako. Oy, mommy, me. You're so pretty. Bye-bye, bebe. Bye-bye pa. Clark, bakit? Kiss papa. Kiss papa. Ate si Nelly sleep eh. Nella, be good girl there, okay? Yes! Ginahan. Magpe-pre trip pa ako. Eh, tama-tama. Tuloy natin ang pre trip guys. Okay. Ang ating pamukpok. Temperature 20 ang set point. Good. Yan. Now, okay. Kalahati.
Kalakalahati. Right. Silyado. Yan, may silt siya. Kahit gabi kailangan mo mag pre-trip. Baka mamaya may aberya yung ano eh, unit mo, wala na, it's too late na kapag kinabot ka dyan sa karsada. Yun. Nasa natin? Alright guys, ayan. At tapos na ang pre-trip natin, lalarga na rin ako. May meat inspection ako bukas sa Emerson, mga bandang alas 6. Anong oras pa lang dito is alauna pa lang dito, tama-tama. Makarating ako doon ng mga alas 2. Tulog ko muna, tapos meat inspection, tapos diretso tayo. Guys, tara! Alright guys, good morning. Ayan. At nandito tayo ngayon sa USDA meat inspection dito sa North Pembina. Naantay lang namin na buksan yung likod ng trailer, tapos atras kami. May kasama rin akong ano rito, kakampani. Ayan. Medyo umaga na guys. At meron din yung mga nandiyan sa kabila. Dalawang truck. 4 na door kasi ito eh. Hindi na ako nag-video kagabi guys. Gawa nga ng madilim naman. Wala rin naman tayong makikita habang nagdadrive. Kasi madilim nga. Alright. Pagkatapos na ito, ratratin na natin. Meron ba tayong driving hours? Na natitira dito. Alam ba ito? 6 hours and 50 minutes yung driving hours ko. Ayan guys 6 hours and 50 minutes. Nababawasan na niya kasi kay sleeper na ako ng kulang-kulang 5 oras eh. Pero kapag nakakuha ako ng 6 na oras dyan ng sleeper, pwedeng bigay niya sa akin yung kompletong kasi magiging ang lalabas niyan split sleeper. Antayin ko lang. Tagal pa naman sila rito, alas 8 sila magbubukas yata eh. Ngayon ang nandun sa nandun sa papel. Naka-headlift din ako. Siyempre ayoko kasing tumagal na or hindi ko sila makita. Minsan ganyan sila eh. Andun na sila sa likod mo, hindi ka kakatukin, bukas na pala. Pagagalitan ka pa kapag hindi ka umatras agad-agad. Eh anong magagawa mo kung yung truck driver rin natutulog? Bilang truck driver, may oras ka ng pagdadrive, syempre. Kapag katapos mo mag-drive, matulog ka, kailangan mo matulog.
Yun naman yun sa normal na tao. Kailangan natin matulog. Kaya pagka hindi ka alerto, hindi mo tignan yung sa likuran mo kung andun na sila, hindi ka nila pupuntahan dito para katuking buksan mo ang pintuan. Kasi sila guys yung tagakat ng shield natin sa likod, since sila lang ang authorized, kasi dito meet inspection to eh. Ayan. Kaya kailangan mong bumangon dito. Hindi ka pwede yung dyan pahiga-higa pa kapag ganitong ayun o 7:38 na. Magantay lang ako dito guys. Antay lang natin sila. Cellphone na lang muna. Yes! Alright, it's just another trucking day here in America. Kami lang. Okay, ayun guys, yan na. Pakap na yung mga sim. Bumay na natin, parang katras na tayo. Yes! All right, let's go. Hoy, malamig. Hi. Hi. All right. Oh. Tayo. All right. Alright guys, ayan. In a few minutes lang yan. Tirahin na nila yan. Tayin ko na lang para may bigay yung papel. Makuha natin yung papel. Tapos dire-diretso na tayo. Isang malamig na morning na naman. Alright guys, ayan. Tapos na agad. Bilisan lang to. Tara.
Alright. Snow. Sana matanggal itong ano na to, susi na to. Frozen na naman ito eh. Kuha yata ako pantungkap doon. Bago. Mukhang bago, guys. Yun. Alright. Thank you. That is mine. Kalimutan ko yun. Pipicturean ko pa yan. Thank you, sir. Have a good day. Yeah. Alright guys, tara let's bagets. Pero kunin ko muna yung cellphone. Picture muna natin kasi ibibigay natin ito sa dispatch. Kasi rini-request nila ang mga ganyan, mga number, yung mga number na anong kailangan nila dyan eh. Oh yan, nagpipicture din siya. Saan yung ano, number nito? Wala naman. Hindi, sa kabila. Ganyan ko na para minsan lang picture. Okay, nakakuha. Let's go guys. Tara, let's. Lamig. Yan. Alright. Alright guys, ayan no. Yes, another day of trucking naman natin ito dito sa Amerika. But anyway guys, thank you for watching. Putulin ko na ng video vlog natin dito. Kita-kita tayo sa susunod na video. Stay warm, okay? Keep safe on trucking. Peace up guys. Until next time. Bye. Lakai Trucker.